Hello mga bay, kumusta mo tanan diha? Kabaw ko nga gimingaw na mo sa ako ang hinumitan. So ngaron mga unta ninyo. Kumbok mo abilog ka. Unsa hati pastor. Nakoy sudan diri nga. Sudan diri nga pitong talong. Ayun, ahan ko sasawan ako. Sorry, wako kaandam ang sausawan. Sausawan is life. Kamot sa suka. Okay, atong butangan og toyo. Okay, mga wala itong mga bay niya. Imingaw kong dahon. Dahon mo na nga nagsalad ko kuan. Nagsalad ko kanang talbo sa kamuti. Bebe, kao na tabi. Dayon. Hello day sa mga higala na ko diha sa Lapu-Lapu. Lapu-Lapu. Merkado sa Lapu-Lapu na lang dito sa Cebu. Ito na limot ako sa ngalan. Hello ninyo tanan diha sa kung gipalitan aning talong o kaning talbos nga kamote. Mga unta ninyo. Gabi naglag-lag man ko dito gabi Merkado di ba Lapu-Lapu. Nangumpra like yung mga cakes, mga pan. Kaya amo sang ibaligya. Dahil na hapit sa merkado. Hindi kayo ang talong mga bay. Naunta ninyo. Kumusta naman taon mo dito tanan? Oy, mga OFW diha, kumusta naman mo? Ako diri. Okay kayo. Kaubay ang mga bahagi sa kinabuhi. Uy, sudok ko. Sa. Ano na? Ayaw pa rin. Kapit na juting klase mga boys. Experience ang jugo maghatod o estudyante.
Gutom kayo. Ngaunta ninyo. Salamat kayo yung tanan. Nagyapon mo diha. Padayon. Padayon yung siklang tao sa kuwang mga bakal sa kinabuhi. Laban lang jutaan ni for good na ako mga bayan. Dito kasi sa Pilipinas to. Kumilos ka lang dito. Marunong ka lang dumiskarte dito. Saka walang utang. Makayanan mo lahat. Survive ka. Kuha mo, makita mo ang sahod-sawin mo sa ibang bansa. Wala kayo mo silang pan. Hanggang lang. Saan pwede mo silang kaunang panit. Lahir jud ang talong diri ay. Kisa sa talong sa kuwait. Wala sa dagko kayo. Kanin pa mo.